siya, ano? Yan ang burot. Constantino sa isang lulutuan. So, ano masasabi ni Pupi sa burot na yan? Si Tantan, kayo para anak, para kuha. Shout out sa mga Puto, dukulangan mo no. sa mga Dukula talaga pala may kunto do. sa mga paraburot. Dito siya upload. Para burot. May hiling ko na yung pinaw sa'yo nakapost. Kulong. Yan, madagsayan mo yun. Katsang pang ano, 5 kilo na burot. Buhat na po, ang burot po. Pasa na. Yan, mga burot boy. Ano ko matarom? Kasyahan. Siya man saro. May laman pa. Dahil yung tama na igwa. Ito gano'n ang bubuo.